Hello guys, isa na naman pong magandang araw sa ating lahat. At ganun pa man, nandito naman tayong muli upang magbahagi ng isa na naman konting kaalaman. So ayan guys, isi-share ko lang sa inyo itong aking na-encounter na trouble. Ito yung Hyundai Tucson na 2020 model. Actually ang nangyari dito ay aksidente to, bangga to. Diyan sa may right side na fender at umurong tong fender dito. Ang ginawa, ni-repair ng body shop, pinalitan ng windshield at nagpalit sila ng dashboard. So sa madaling sabi, dahil nagpalit nga sila ng dashboard ay kinalas nila lahat ng connection sa wiring at kasama nga tong sa hazard switch at itong sa aircon. So ang nangyari nung binalik na nila at testingin na, hindi gumagana itong hazard switch pati yung sa aircon. So ayan guys, titingnan nyo, dapat hazard rekta yan. Pag i-press mo na ganun, gagana na yan, magbiblink na, pati yung kanyang sa aircon. Then nung chinik up ko ay pumuputok yung fuse dito sa kanyang fuse block IP, fuse block instrument panel. Itong fuse na to, yung fuse number 14, ang nakalagay dyan sa kanyang label, ayan, ay module number 8. So ayan, nakikita nyo guys. So kapag pumutok tong fuse na to ay mawala ng power yung DLC number 9, pin number 9. So hindi magpa-power on yung scan tool. At yung kanyang easy switch at saka yung hazard switch ay hindi magkaroon ng power, hindi sila gaganang parehas. Ngayon, ang napansin kong problema dito, kaya pumuputok yung fuse, ay itong connector kasi ng hazard switch at saka yung isang connector ng sa aircon ay magkaparehas. Ang napansin ko ay nagkabaliktad yung kabit nila. So instead of ito para sa aircon, ito para sa dito sa hazard, ay baliktad yung pagkakabit nila. So yun yung napansin kong problema, kaya pumuputok yung fuse ng number 14, dahilan para mawalan ng power yung DLC at saka itong switch ng aircon at saka itong sa hazard. So ayan guys, kung nakikita nyo, hindi siya talaga gumagana. Ngayon ang gagawin ko ay pagpalitin ko yan at makikita natin kung hindi na ba puputok yung fuse. Kahit ating titingnan tong fuse, yung kanyang power ay dapat sa kabila magkaroon yan. Ito mayroon, di ba? Pero dito wala. Dahil yung linya na yan, magkasama yan sa isang wire sa DLC at saka yung power doon sa switch ng hazard at saka yung sa aircon. So ngayon ang gagawin ko ay pagpalitin ko muna yun. So ayan na guys, pinagpalit ko na. Ayan, kung titingnan nyo yung sa hazard, ito dapat yung marami ang wire, then yung sa aircon ay yung kaunti lang ang wire. Then ngayon ay lalagyan ko siya ng panibagong fuse at titingnan natin kung gagana na siya. So tanggalin ko muna itong fuse na ito at lagyan ko siya ng buong fuse. So ayan guys, tingnan natin, mayroon ng power yan. Ayan, parehas na may power.
At kung ating titingnan ay gagana na yung kanyang hazard niyan. Ayan, nag-warning lamp na siya. Then yung kanyang aircon, pag i-on natin yung ignition ay magkakaroon na rin siya. Ayan o, gumana na silang parehas, may power na. So yun lang yung dahilan kung bakit pumuputok yung fuse. At nagkaroon siya ng shorted dahil sa maling pagkabit ng konektor. So sana mayroon kayong matutunan dito sa video na ito kung sakaling magkaganon ang problema na inyong ma-encounter. Check nyo na lang yung ganitong model ng Hyundai Tucson 2020. Pag nagpalit ng hazard switch or itong AC control switch, baka sakaling encounter nyo at hindi gumana, check nyo na lang, baka baliktad yung pagkagabit kasi papasok yung parehas dahil magkaparehas. Ang pagkaiba lang ay yung sa hazard ay maraming wire. So hanggang dito na lang yung video at sana mayroon kayong napulot na kaunting kaalaman patungkol dito sa video na ito. At kung sakali mang inyong gustuhan, isang thumbs up ulit ang aking kailangan galing sa inyo. At paki-subscribe na rin at pakipindot yung notification bell upang sa ganun ay updated kayo sa lahat ng video na aking magagawa. At sana suportahan nyo ako sa lahat pang mga video na aking magagawa. At hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong pagpanood. See you sa susunod pong mga video tutorial. Bye bye!